It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Lisa Lane, 34. Ayan. Today's video guys tayo ay mag-unboxing po tayo for the first time na ating i-unboxing. Mag-unboxing po tayo ng laptop guys. Ayan. Kasi pwede natin gamitin guys sa ating business. Yung business natin ticketing dyan. Kung sino yung gustong magpabook ng ticket, legit po ako guys. Just PM guys. Ayan, bubuksan po natin ang ating unboxing for today's video. Ayan guys. Kaso lang para man siyang walang free na ano. Nag-sale kasi siya guys. Ayan. Nag-sale siya. Kaya ayan, tayo umupo. Yan, ang unboxing tayo ng guys. Di pa dumating yung order nating kilay. Sana dumating yung order nating kilay. Ayan. Parang wala siyang libreng ano guys. Wala siyang libreng bag. Abukod talaga yung bag. Dapat may libreng bag. Mura lang siya guys. 2K siya. 2K is R. Tapos, nakuha ko lang ng 1.2. VivoBook Asus. Ayan. Thanks for watching guys. Ayan guys. Hindi na po ako nagbihis. Diretsuhan na. Ayan. Ayan guys. Kasi lang wala siyang Asus VivoBook. Ayan. Ayan guys. Wala ka lang siyang printable. Bakit mura lang eh. Ayan guys. Laptop. Ito yung ano niya. Ito yung charger niya guys, oh. Wala talagang bag. Walang libreng bag. Bakit walang libreng bag? Asus. Dapat Asus may libreng bag. Bakit Asus walang libreng bag? Ayan guys. Nabuksan po natin ang ating laptop. Magaan lang pala siya. Tcharam! Wow! Wow! Ang ganda! Ang ganda po guys. Ayan. Nasa ilaw. Against the light. Ang ganda. Wow! Wow! Ang ganda.
Okay lang siya, kahit 15.6 inches siya. Okay siya, ganda.
cards and the scammers, getting no licks in the bank. Legacy.